po! It's Rhengg Dionela and welcome back to my channel. So for today's video is gagawa ulit ako ng mukbang. I ordered all these items from Sliptalk Bistro for 350 pesos. Meron ka ng 3 burgers, fries, and nachos. Meron ka pang 3 drinks. Please check my description below. Ilalagay ko po sa baba yung Facebook page nila kung saan pwede kayong umorder. Pwedeng dine-in, pwede ding delivery. Grabe, amoy pa lang nakakatakam na. Time na para itry yung nachos nila. Order ako nito ulit. Promise. So, it's time na para itry yung paborito kong burger.
Grabe, ang dami pa yung natira pero busog na ako. Sa isang burger pa lang nila, di ko akalain na mabubusog ako ng ganito. Guys, isa to sa top 1 restaurant na maire-recommend ko sa inyo if pumunta kayo ng Bacolod. At sa mga taga Bacolod dyan, ano pang ginahulat nyo? Order na mapaulihit pa kamo? Kalapit sa mga balay nyo, may delivery man sila kung natamad kamong magwa. Gusto nyo pang kumain dahil masarap yung pagkain pero wala nang space yung tiyan mo. Gusto ko pang kumain pero sobrang busog na ako. So guys, sorry, hanggang dito lang ako. Hindi kinaya ng tiyan ko yung isang set nila, Set B. For 350 pesos, sobrang mabubusog na kayo at ang dami nyong makakain, kaya sulit na sulit. So sa mga nag-crave dyan ng burger, fries, and nachos, katulad ko kanina, wag na kayong maghanap ng kung saan-saan pa. Mag-order na kayo sa Sliptalk Bistro, the best, super. So guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Please don't forget to leave a thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos soon. Thank you!